And yun na nga guys. Ito na nga mga kayaw-yaw. Ako'y magluto ron. Magpuli-puli man may gluto ko. Karon amo ang kuan, luto kalabasa na ay Lucky Me, mana tihalo na. Dali ako ni kalabasa ay tiguang. Wow, tiguang na ko pero humok pa ko. Charot. Humok ko goto. Okay, ati. Ina naman bread ko. Sama ni jamoy lingaw oy. Ay nga pala kay DJ Lonyo. Pag si DJ Lonyo talaga, jujuwain talaga yan. Hindi lang jujuwain, jujupain pa. Ay, ang outfit ko pala ngayon, Ariana, inspired by Ariana Grande. Ay, nanawagan pala ako sa mga kamag-anak ko sa Bohol. Kada di na may taon na rin, hinaba. Kada di may nga bago, mga utanon. Eh, dyan mo na may utanon na rin. Last na lang yung kalabasa. Utas ang gusto, oy. Hindi lang din kayo siguro ba? Sibuyas pa lang. Dami na kayo. Isaw na lang kagutangan na kuan, noodles. Kung magaluto mo, ngayon jo kantang-kantahan para lang. Ilalim na. Kanta mo, ayaw na ni Jolan yan. Tama na yung sino kay ma-over na ng yung giluto. Kaya dapat yung sakto yung giluto ka. Gore-gore ang pino. Kalabasa ka lang. Ako, gayilo-yilo, nas kalami mo na siya, mangga. Mo siya, mangga color ang among kalabasa. Color yellow, tapos yellow po ng kuan lugi. Saan lang kayo gusto? Tapos yellow po ng pangtimpla. Saan na lang. Ako ay galuto lang kaya kahong mga kauban ka mga frontliner, kaya sila. So kailangan na sinalutuan kaya maluto sa mga kaubang frontliner. I-flex ko pala yung kasama kong isang frontliner na si Robert Saga. Ay, ka-perfect na sa sa bako. Magpasalamat din ko sa katong gatudlo na nga chip ko kani sa binundo sa una. Pero karon gitangtang na siya. Gitangtang na siya sa tagiya sa restaurant kaya uli niyang luto kay para kayo. Ay! Kalami ba? Guys, ito pala yung isa kong kasama na frontliner. Ginawa ko siyang nilagay siya sa harap sa front kasi panangga. Ayan o, frontliner na kasama. Ang laki niya kang muscle no? Kaya ginawa siyang pampanangga. Frontliner.
Balik ako sa steam galihan ng kamera ha. Guys, mag-alaga na ako ng tubig. Bisaya na. Hindi na magtagalog. Bawal lang magtagalog. Yeah. Bawal magtagalog sa home channel. Home channel. Bye guys. Init kayo doon. Sobrang init. Ang sunod na kong lutuan ay lumpia. Galing kay Mama Ellie. Hi Mama Ellie. Shout out. Thank you sa lumpia.